po. Salita lang po. Kaya kasagot po tayo. Hey, baby. Okay. Yo. Nice. Sa Rizal, meron sila yung motocross dito. Si Bayan. Okay. Okay, be ready na po yung last batch ng Endurby. Montalban pala to. Montalban Racing Club. Sige, ready na. Ready sa kanya. Endurby last batch po. After po nito, production. Nawala pa yata si Sergio. Kakain na lupa. Yan. Pangilan si Adam. Panglima. Last batch po ng Endurby. Last batch na daw to. Last batch racing. Na mag-race. Mga enduro. Okay, meron pang nasa loob. Ilan pa nasa loob? Ito yung starting line nila. Drone. Ha? Drone. Meron pa ba nasa loob? Wala na. Meron pa. Patay mo na pati kasi. Kalma lang kayo, kalma. Sila yung host. Ito pa isa, kapali yata ang sinilo. Kapali ka ba ko dyan? Ito na naman. Yung mga pare ko, nawawala na naman. Baka na. Kaya na lupa yan eh. Lagi na lang pinakain na lupa. Meron pa. Start line. Pwede sila mag-start na. About to start, guys. Babalik ko na. May sablay na isa. Manabalik po ulit. May mga sumablay, babalik ulit sila. Nag-prepare ulit sila kasi may isa na hindi start. So, back to start line ulit. Ayaw na talaga yung isa. Umandar
dito, wala kang tawag na nando. Yan, kayo dito. Final na Inguro A. Final na to. Ako to. Nangyari. Matay. May namatayan ng motor. Yan. Isang ikot pa ba? May cement lang. Pwede kami makaling sumayaw. Finals na Inguro A. Gusto mo ng drill na yan. May trophy na siya, Alan. Meron po nag-invite sa atin on May 10 po sa Santo Cristo, San Jose, Bulacan. Meron din po silang May 10. Meron din po silang motocross competitions to San Jose, Bulacan. There's another watch. Ano lang sila? Bernie! Hello. Bernie! Atawag sila ng 14. Hey, batagoy mo na lahat! Mga pwesto 9. 7 laps! 7 lang. 7! 7 lang. Nag-request. 5 laps lang daw, pero nakapiring. Wala naman siya. Kaya ingat yung manumili ko rin. 7 laps. 7 laps po. Full time na, nag-7. This watch will go on 7 lang. Five lang. 5 lang. Reduction fee, 5 laps.
Tubig. Sa akin yung tato. Sumali kayo lahat. Muli maraming salamat po sa mga sponsor para po sa event na to. Governor Rebecca Linares, Congressman Fidel Nograles, Board Member Romel Ayuso, Mayor Tom Hernandez, Vice Kapitan Boy Cruz ng Barangay Burgos, Kapitan Marco Mr. Ahmed Rivera, Mr. Jogo Pena Suplal, Team Badbull, Akimoto Motocross, Barangay Tanod po ng Barangay Makabot, ang ating Management Office, maraming salamat, Mr. Vic Anga, JB Metal, K. Cervico, Burgos Race Club, Vice President, Ahmad Magay, Secretary, President, Rafael Benaventura, Adrian Bautista, Auditor, Bing Antonio, Francisco de la Peña. Para naman po sa araw ng Montalban, April 27, Barangay Burgos. Ako bilang isa kayo. May bayad yung panood dito, hindi nga nag-entrance sa rin. Ayan! Salamat ang marami! Kung gusto mo bumili ng ice cream, punta na po dito sa Pumpeso lang. Napilit ko din siya. Ay, salamat po. Salamat po. Ice Coco Mungo. Maraming salamat po. Pakilang loves na po. Iya, sarap ang ice cream po. Pwede! Meron kami. Dito ka, King. Dito ka. Huwag mo palagpag yung kanina. Wala naman ang magano. Mag-ready na ang Ilburo eh. Last lap na yun. Last lap. Mag-ready na kayo. Last lap na. Saan napunta si Aki? Pangalawa na nga ano. Ang galing naman. Kanyang gagawin.